Maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw. Bago po ako mag-start ng aking pasabog, nagaling lang ako sa ombudsman ngayon. Fergie is a good friend, pero wala pa pong isang taon. Why don't you give a chance to the President? Serving our country for less than a year. So, pagbigyan po natin. Yung mga sinasabi mong mga pinangako, kailan simula kay Marcos, may dun sa mga promisa ng mga yon, ay nabigay ba nila? But this time, less than a year, nakita naman ng taong bayan at sa ng Pulse Asia ay maraming Pilipino na naniniwala na sila ay wala ng takot ngayon. So, Ka-Fergie, I respect your thoughts, but please, bigyan mo naman ng tsansa. Because kung ikaw ang ilagay ko ngayon na presidente, you cannot do that in a year time. Whatever you say, give me 1 year in Malacanang, and I will do what I promise. Okay. Now, the reason why I'm here, dahil lang po ako sa ombudsman at mainit-init pa itong nakuha kong tungkol po ito sa corrupt na local government unit doon sa Zamboanga del Sur. I was with the whistleblowers of Zamboanga del Sur under the leadership of Governor Ceriles, Antonio Ceriles, na ngayon lang ako nakarinig na mayroon ng provincial treasurer, provincial accountant, provincial budget officer, with 2 chief of staff of the governor and the congressman na nag-turn against them. Yes. Napakatindi po. And the only reason why I really would like to expose this to the media, because magandang sample ito sa LGU ng advokasya ng ating Pangulo na graft and corruption. Napakalaki po. Ito ay ibibigay ko po sa inyo kung sino ang interesado dito since 2013. At napakalaki pong mga kaso ito na nakabinbin sa ombudsman. I went there early morning so I could talk to Ombudsman Morales herself. But the problem is Monday pa daw babalik. So I will try again to come back on Monday. Dahil ito, inupuan sa Ombudsman since 2013. So, I remember when these whistleblowers of the Ceriles were telling me all the stories about the family, I remembered, I'm a Masbatenya. We have also been ruled by a dynasty, the old Espinosa, na namatay ng dalawa, isa na lang ngayon, pero matanda na si Chumling. But the new breed of the Espinosa, so nawala na yon. Yung halos may tangkiligera palagi sa may airport, sa may at kung may nakikitang babaeng maganda, ipapakuha. The same thing with this family in Zamboanga del Sur. So, ako po ay humihingi ng tulong sa inyo dahil napakagandang sample ito sa LGU na there is no sacred cows under Duterte administration. Ako po ay legwork. Nagtatrabaho ako ng tahimik. And you know naman what I did in this administration. For those who doesn't know what happened,
I was instrumental in arresting the drug lord, Kerwin Espinosa in Abu Dhabi. And also, I was also an instrument to put Laila de Lima in jail right now. Doon sa sinasabi ni Caferdi na hindi na-file ng kaso si Ochoa, wait. You just wait. Give us a year. And I mean it. Marami nang dumarating ng mga dokumento sa akin. So, ako po ang... Pwede ba pakibilisan mo lang nun? Ha? Pwede pakibilisan mo lang? Dahil iba ang kukuha namin ng chismis. Malakas daw kayo presidente si Ochoa, Jojo. Ang lakas. Hindi totoo yan. You see, I sometimes nakikita ko siya sa Davao, but deep inside, hindi naman siya nakakadiretso kay Presidente. Hindi totoo yan. Ma'am, dahil kasi yung laban namin sa DLPB, Opo. no? Pag-aari ni Ochoa yun. Kay Siya may may-ari na yun. Ngayon, nagpatak nga kami. Ito si Secretary Bebot Bello, no? Ay nag-assume ng jurisdiction without any consultation with the parties. Samahan po kayo dyan sa labanan nyo. Outright po, no? Sasamahan po kayo po. Ngayon, kung di namin nilaban ito, kadagay ko durog na ang union dyan sa DLTV. Dahil yung pagkakaisa na ng mga magagawa. Pangalawa, yung pag-assume niya ng jurisdiction, 9 years o 10 years na yata, 12 years yata, yung Gloria administration, tsaka Pinoy administration, did not issue any single assumption of jurisdiction. Ngayon, ilang buwan pa lang siya dyan sa Department of Labor, nag-assume ka agad siya. Anong ibig sabihin ng assumption of jurisdiction? Yan ay injunction. Anong ibig sabihin ng injunction? Pag nakakuha ka ng injunction, kailangan mo ng pera. Di ba may pera dyan? So, yung Ochoa, at alam naman namin, hundreds of millions ang naano nila dyan, ang naitapon nila dyan. Pagdating dyan kay Ochoa, alam mo naman, nung panahon, kaya nagkaroon tayo ng STL na kinakalaban ko ngayon, yan po ay dahil kay Ochoa. Yan dapat nyo malaman na yung wedding ay linegalize kunyari ng STL. At ang nagawa niyan, walang iba kundi si Ochoa. Please, I'm telling you, hindi ako po pala salita. Pag nakita nyo akong nagsalita na may ebidensya ko. So, just wait. Dahil nakita man po natin ng ibang mga nasa pinagkatiwalaan ng ating Pangulo na tumulong sa kanya. Ang iba dyan ay kaliwat kanan. Okay? Marami yan. Alam ko po na maraming nakapagkaikot kay Presidente na ayaw sa akin. I don't care. As long as I'm serving the country, La Patria po ang aking advokasya, and my only boss is the President. Wala akong pakialam dyan kung sinong mga ano dyan. Dahil ako para sa tao. Ma'am, hanggang saan yung lakas ng loob nyo para ipagtanggol ang Pilipino? Dahil alam po natin na talagang marami pong nasa Malacanang na maraming gusto kayong dahil nasasapul nyo sila, ma'am. Yung mga dati pa rin mga ginagawa nila. No? Tumatago sila dun sa tunay nilang anino. Hanggang saan yung Sandra Cam na makikita ng sambayan ng Pilipino na simula noon hanggang ngayon ay manatili kayong Sandra Cam ang paningin ng tao? Actually, sa kanina, as I have mentioned, ang advokasya ko po ay La Patria. So, I'm for the country. At sabi ko nga, wala akong pakialam kung malaki kang tao dyan, kung alam ko na bumabalik ang korupsyon, kagaya ng PCSO. Okay? Si Corpus, hindi naman yan Duterte, he never campaigned for that. So, he never campaigned for him. Pero, andyan makikita po natin na maraming lulutang din na mga corruption in any agency right now. Pero ako'y naniniwala na yung salita ni Presidente na amoy pa lang niya, sisibakan niya, ay pinatunayan na niya sa dalawa niyang dating
chief of staff at saka sa kanyang friend at saka sa kanyang classmate. Like for instance, ito po na aking ilalabas ngayon ay alam ko nasa binggit na naman ako ng kamatayan dito, pero it's alright. Kung kailangan ko na isakripisyo ang sarili ko just to expose this corruption, ay gagawin ko. Kagaya po nito ngayon, mainit-init pa to, kakukuha ko lang sa ombudsman. There were 11 cases filed against Governor Antonio Ceriles and Congresswoman Aurora Ceriles pending before the office of the ombudsman. Saan ka nakakita na yung provincial treasurer mo, provincial accountant mo, provincial budget officer, and 2 chief of staff turned against this couple? Ito po ay nasa ombudsman pa since 2013. Ito nga, yung mga charges dito is plunder, violation of Republic Act 3019, malversation of public funds through falsification of public documents, amount involved 700 million. At ang nag-file nito ay no less than the provincial treasurer. 2013 pa ito, hanggang ngayon sa awa ng Panginoon, nakatunganga pa tayo. Wala pang desisyon. Yung another plunder niya, nang nag-file na naman, is the same guy, but this is with the provincial treasurer and provincial budget officer. Ang involved po dito is 700 million. May isang private citizen, Mirar et al. Versus Aurora Ceriles for violation of Republic Act 9184, graft and corrupt practices. Hanggang ngayon, wala pa rin. Mayroon pang isa, malversation of public funds through falsification of documents amounting to 14.998 million. Another one is violation of PD 1445. It was filed 2013, but up to now it's under preliminary investigation at the Ombudsman. And ang involved po dito is 34.9 million pesos of kuwan din ng Ombudsman. Ito, patay na ito. Napatay na lang ng complainant. Isang Muslim. For violation of RA 9184, amount involved is 8.3 million. And another violation of PD 1445, the amount involved is 27 million. Ito lahat nakapending sa ombudsman. Ang tanong ko, nang finailan si Mayor, former Mayor Junjun Binay, it took them only a year natanggal nila sa pwesto. Ito, almost 1 billion ang involved dito. Since 2013, hanggang ngayon wala. Bakit? Dahil kakampi ni Pinoy. At kalukuhan nga to, i-dig out ko to ng todo, and kung pwedeng linggo-linggo lalabas ako because of this, dahil this is a very, very concrete example of corrupt LGU, at kailangan ito na makarating kay Presidente at mabigyan ito ng sample that there will be no sacred cow in the government. Nilalaro lang niya yung nasa likod niya na sa tingin niya, hawak siya, pero at the back of his mind, meron siyang gagawin na plano, hinahanap na niya yung power. Kasi parang bang naiipit siya gano'n. Parang nilalaro na niya itong nasa likod niya, yung katulad na binabanggit niya. Pero ang tunay na adikain talaga niya is tumulong talaga sa tao. Para po sa informasyon sa lahat dito, si Presidente Duterte ay hindi mo ma-influensyahan yan. Makikinig yan sa'yo, titingnan ka,
Pero at the back of his mind, may sarili na siyang decision. So, wait, sinabi nga niya ng kanyang mga original tires ay ilalagay niya. So, don't worry. Yung hirap natin ng pag-campaign niya, it will pay off. Ako naman, kahit sinabi nga na ilalagay niya ako sa posisyon, I'm not really that keen because I can be of service to the Filipino people without a power in the government. Hindi po ako nag-aspire na mailagay dyan. But gusto niya lang po na makatulong din ako sa kanya. Dahil kung saan man akong ahensya ilagay, that's why nag-start po akong mag-pull na ng aking SALN. Dahil marami naman pong hindi nakakaalam ng tunay na Sandra Camp. So I have to put all my, whatever properties I have, ano na ako ngayon, at kung anong cash na mailagay ko sa aking I want to put that in my SALN because any agency na malagyan mailagay sa akin. Ang una kong sasabihin ay no-take policy. So, kawawa yung mga kung sino man dyan makapaligid sa akin na nag-expect ng lagay, excuse me, dahil ako I have to toe the line of the marching order of the President. I'm one of those who are gonna help this administration from the height. Hindi ko po kailangang yumaman, hindi ko rin, marunong do po ako magdildil ng asin dahil galing ako sa hirap. So, hindi mo ako pwedeng bayaran, hindi nyo din ako pwedeng i-bribe. So, kung ano lang talaga, diretso ako at marami pong natatakot sa akin dyan. Dahil wala naman akong pakialam. O bakit ako kailangan mangurakot sa gobyerno na nakikita ko kung paano ang hirap ng mamamayang Pilipinong maliit sa labas ng bansa. As a matter of fact, nung I was with the President sa Middle East trip, at nakita ko po kung paano siya tumugin ng mga OFW. He was the only, I think he's the only president na pinababa niya ang kanyang, there were 35 USEC and secretary na pinababa niya, binump off niya sa Doha, Qatar, just to accommodate the Filipino workers, yung distressed Filipino workers, na hindi na play up yun sa media. Sandra, you're talking about local governments. Now, all you need to do is look at the Commission on Audit reports on year 16 and 17 of the Chato administration in the whole. And you will realize that the lots of disallowances, anomalous disallowances that have been sitting there. And may kaso na yata na napal for plunder doon sa ombudsman ni Atty. Victor de la Serna. Pero hanggang ngayon, wala pang balita. As what I have said, itong Kisiriles will be a sample. Hindi ko ito titigilan. Sasampulan talaga natin dahil grabe. Kaya, pasensya na po, unahin ko muna ito na Isama mo na rin. Zamboanga, hindi po kagad-agad yan. I have to dig some documents. What I did po ito, it took me a month na makuha ko lahat ng dokumento at nakuha ko nga kanina lahat kung ano talaga ang ano sa ombudsman. Ito po ay hindi ko titigilan. Kano malaki ba yung baling involved yan? Almost 1 billion. 1 billion. Wow. Oh. Lahat ng illegal gambling siya, hawak. Lahat ng negosyo doon, walang pwedeng pumasok, kundi pamilya niya. So, ito napakagandang ano po. Then after that, titingnan po natin yung sinasabi mo sa Bohol. At with this, kung ito'y ma-dismiss like Junjun Binay, marami naman manginginig ngayon ng mga LGUs dyan. Ang International Criminal Court na problema natin ngayon
ay parang binabaliwala ni Presidente Duterte. Sa tingin nyo ba ay tama ang ginagawa niya na baliwalain ito? Sa akin, personal, dapat lang baliwalian niya. Kasi, the one who filed, a certain attorney Jude Sabio, is not that clean. He's a dirty man. And wait until, I have all his dossiers. Ayoko lang na isabay dito sa aking Siriles. But it will be out. Maybe by next week. Dahil para malaman ng buong Pilipinas kung sino si Attorney Jude Sabio. Hindi po yan malinis na abogado. Marami po yan ng katarantaduhan sa katawan niya. At makita po na para makarating din doon sa International Court na this guy who filed a case against the President ay hindi dapat na siyang nag-file. Naghanap na lang sana siya ng malinis-linis sa kanya. Dahil maraming ipupukol sa kanya. I have that thick dossiers against him. So, pakiantay lang po. Unahin ko lang itong kay Siriles dahil awang-awa ako sa mga taga-Zamboanga del Sur. Okay. Yung bang hisabi na yan, ano ba niya si Camilo Sabio? Na may pending case din sa Sandigan Bayan? Actually, they are relatives ng PCGG. Okay. Pero he's very, very dirty lawyer. Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South. Hanggang sa muli! At pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kang karot.